Magandang araw mga kabayan. Yan, itutuloy na namin ni Idmar yung pagpapalitada dito. Yan, kahapon hindi kami nakagawa dahil nga nag-swimming kami. Yan, night swimming kami. Yan, di bali ito na yung itutuloy namin. Yan, ito na lang tinatapos namin sa kayong doon. Yung flooring dito sa dulo. Yan, ito yung flooringan namin, Idmar. Ano Mar, kamusta yung swimming natin Mar? Ayos ba? Pagod. Yan, napagod si Idmar kasi gumigit na ito sa dagat eh. Yan, ito. Pag natapos to, biyahe na kami. Balik na kami ng Tarlac. Yan, ito yung unang halo namin. Yung ratio ng halo namin, 1-3. Isang simento, 3 sakong buhangin. Bali, papalitadahan, tapos papakantuhan ko rin sa taas. Tapos doon sa bandang harap na yon. Pero ito, wala muna ito kasi may kadugtong pa yan dito. Yan, di bali itong bahay namin na to. Nangangalahati pa lang to mga kabayan. Yan, doon siya nung nagtapal si Idmar. The next day. Yan, ito na mga kabayan yung sinusunod namin ni Idmar. Yan, nililiot na namin yung flooring dito. Yan, nililibil muna namin. Yan, galing dun sa main floor namin sa loob. Nakababa siya ng 20. Ginawa ko ng 20 sentimetro. Ah, ini? Dengan aku, di pasal apa? Yan, ito na mga kabayan yung binuhusan namin kahapon. Yan, pinapatanggal ko na yung forma. Yan, tapos papapinis ko na lang itong mga gilid na to. Clean ba sa imo lahat, Clean? Sil, mapako ka dyan ha. Yan, pinapabasa ko mga kabayan para makasingaw yung init ng simento. Ilagay nyo yan doon, Noy, sa may dulo. Yan, ayusin nyo at binabantayan kayo ni Mama, oh.
Katulad ng dati, bago binuhusan.